kanina sa mga dumadaan ditong foreign, yung mga lokal, yung mga Canadian. Nagugulat sila eh. Oh, ano lang ginagawa namin dito? Magkakamping kayo. You're so brave. Actually, hindi kami brave. Tanga lang kami. Okay, so here we are at Peyto Lake. Wow. Wow, ganda ng shade. Lakas maka pang mayaman. Lakas makabudo. Pasok tayo sa loob ng Peyto Lake. Lamig, kailangan natin mag-exercise. Medyo uminit naman ang katawan. So pinupuntahan pa rin naman ng mga tao to kahit na ganitong winter season. January ngayon dito. Pero ito yung malalamig na panahon na. Oh, ba't yung ano ko? Okay. So nag-shutdown yung isang screen ko ng LCD, I don't know. Baka dahil sa sobrang lamig. Okay, so ito ang Peyto Lake. So frozen na siya ngayon. So nakikita nyo. Teka, dito muna tayo. Ayan siya. Pinupuntahan talaga ito pag summer. Kaya lang winter kami nandito ngayon. So walang choice kundi puntahan din namin. Sabi nga nila, medyo iba ang scenery din kapag winter. Yan. Okay. Welcome to Peyto Lake. Dito mataas na yun. No. Okay. May challenge kami. Mamaya. Tatry namin kung kaya namin matulog sa may Abraham Lake. So may mga dala pa rin naman kaming Gear. tent tsaka gear na pang overnight. So we'll see. Yun yung bagong challenge namin. So we will see kung kaya. Pag sa gabi, I'm sure mas malamig. Pero ngayon medyo okay na naman ako. Nakikita ko mukhang wala yung bubbles.
Kasi hindi ka ganyan ka, na eh. ano, Hindi ko nararamdaman yung lamig eh. Hindi ko alam kung nasan yung kamay ko eh. Hindi mo na nararamdaman kasi manhid ka na. Manhid na yung kamay. Pero sa unang baba, no? Sobrang lamig. Ay, sa unang baba galing sa sasakyan. manhid ka na ba? Kala ko puso lang namamanhid, pati pala katawan, kamay. Pag broken hearted ka pala, dapat nandito ka. Kasi mamamanhid ka. Hindi lang puso, pati katawan. Mamamanhid ang iyong pakiramdam sa sobrang lamig. Ang alam mo ah. Kasi dito sa kanan. Ayan, jacket mo. Okay. So ito na yung challenge namin. Ito muna na i-set up namin sa sobrang lakas ng hangin. Kailangan namin mag-lunch muna. Kahit saan? Kasi masyado bang mainit? Kuha na kayo plato para maisalin ko nito. Kasi nito mo. Ate, ano po ba yun nilito? Camping ba more? Ano gagamit yung ganito? Dito kami ngayon sa Abraham Lake. Sobrang hangin na, so malamang yung microphone natin. Alam na this. Yung hangin dito, pabalik-balik. Mawawala. Lalakas ulit. Kaya sobrang lamig. Negative 2 lang ngayon dito, pero yung wind niya sobrang lakas. So try namin makapag bonfire muna. Yan na po, ito po ang taga-tayo namin ng tent. Manong, okay na po ba yan? Makikita mo natin yan kasi may ilaw tayo eh. May ilaw tayo eh. Kaway ka muna. Yan, medyo nakakapag-setup na kami. Hindi na ganun kalamig. Nakikisama ang panahon. Sayang talaga yung barahan, hindi na dalawa. Hanggang ngayon, paraha pa rin. Hindi ako makapagpunta sa barahan. Ayan, ayun yung sasakyan, yung tent, and then our view. Ayan, diyan kami iinuman. May dala kaming barangay tent. Para pang ano ng hangin kasi Ayan, ganyan siya kalaki. Oops. talian natin. Ayan, Yan, habak mo ang bumbi. kasya kaming 5 dyan. Ito may tali ka pa, di ba? Kukuha ako ng isang ganito. Yung doon, Palitan mo ng na-peg pegs. mo na yan, di? Yeah. Okay, so we have to wear this. Show it to them. Yan. Bakit ito hapit, ito hindi? Kita natin. Okay. We have to wear that para makalakad kami dito sa pure ice. Ayan. Papakita namin sa inyo yung ilalim. Sobrang kapal. Scary, pero parang ang sarap niyang tingnan.
Black ice na. Di ba matutunaw yan pag inapakan natin? Grabe, ang kapal ng yelo. There's super clear water, no? Ay, Bomba ka na rin lang. sa bagay, pero nakakatakot din kasi. Pero sayang, andyan na rin naman tayo. Push. Takot na takot tong kasama ko. Siyempre. Mamaya, bumagsak tayo dyan. Ayan, no, makikita niyo yung ilalim. Oh. Ganda, di ba? Wala nang isda, no? Wala. Pero may mga nag-ice fishing pa rin dyan. Paano sila nakakakuha? Paano nila Binubutas nalalaman? lang nila yan. Oo. Pero feeling ko hindi naman Ayan, pwede. ganda ng ilalim. Oh, crystal. No? Ayan, tignan niyo kung gano'ng kakapal yan. Allowed ba yan kahit walang permit? Pwedeng mag-fishing? Pwede naman siguro, I don't know. Pero may mga nag-ice skate dito, ah. Ganun yun. Kung Lalakas marunong ng lang loob ako. nila. Medyo nakakatakot kasi alam mo yung feeling na baka dumiyak. Halika dito. Ayan, kitang-kita yung ilalim. Ganda, oh. Lalim yan, no? Frozen Lake. Yan, grabe. Ang kapal ng yelo, oh. Ang kintab na niya, oh. Yake, ayoko dito. Ayoko dyan. Takot ako. Dito tayo. Halika dito. Ayun na makikita mo yung kapal ng yelo. So that's around mga, ano yan, 24 inches. Halika. Ito na lang. One, two, three. Abraham Lake. Abraham Lake! We're doing our signature Rotation. Ay! Tama na. Balik na kami at medyo nakakatakot. Hindi medyo nakakatakot talaga. Medyo nakakatakot. Sarap. Ay, dito yung bubbles na. Yung iba kasing area medyo may malalaki. Ayan. Nakikita ba? Hindi masyado. Ayan, so yun nga, medyo nakakatakot gawa ng baka biglang bumiyak. Nag-diet naman ako. Although alam naman natin na makapal tong yelo, pero iba pa rin yung doon tayo sa safe side. Ayan, grabe hangin. Kung makikita nyo kung gano'ng kagalaw yung ano niya, gano'ng kalakas yung hangin. Okay, so challenge accepted. Naka-set up na kami.
Sipon na kami. Isa pa. Lagyan mo pa ng ano yan. Yan, the beauty of nature. Well, hindi ako. Sige, ito pala, nature. Yan. So, sana kayanin namin hanggang mamaya. So, yun. Dito pa rin kami. Pinipilit pa rin namin mag-survive dito sa ngayong gabi. Tatlo na lang kami survive. Dito ba tayo? Ikaw lang, ikaw si Mark. Total darkness. Ano dyan, wala sila. Yung GoPro namin ayaw na naman gumana na. Sobrang lamig. Palagi na lang siya tumitiring. Mahinang nilalang. GoPro, ano ba yan? Freaking man. So, dito kami. Yung dalawa namin kasama, sumuko na. Nandun na sa sasakyan. Naka-heater. Pero kami, dito pa rin kami. Ayan. So, ayan. So, it's 8:14 p.m. Philippine time. And Calgary time pala. Super lamig. As in. Oh, It's kahit na negative. meron kaming cold. Negative 6. Negative 6 lang naman. Pero super lakas ng hangin. Yun yung nagiging problema mo dito. Yan. Medyo madilim eh. Naghahanap ko ng tamang focus sa ilaw natin. Ang bonfire natin, wala nang laman. Hi. Grabe. Sobrang lamig. So ito yung challenge namin kung paano kami mag-overnight dito sa As you can see, yung olive oil, sobrang frozen. dry. Oo. So, tulog yung olive oil. Sobrang lamig. Grabe. Hindi namin alam kung paano kami matutulog eh. Naka-bonfire pa tayong... Yan, makita mo yung bonfire. May bonfire pa naman. Yan. Pero, baliwala yan. Yeah. Sobrang lamig. Kaya makikita niyo yung mga suot namin. Talagang sobrang kakapal. Kami lang nandito, walang ibang nagka-camping. Actually, maraming dumaan na mga Canadian kanina. Sabi nga nila, Ang ano tibay daw ginagawa natin. namin dito? Winter, tapos nagka-camping kami. Sabi Malupit. sa amin, we are so brave. Ha? I don't know. Nasaan magkatan nila? Doon sila? So, Sa loob. yun. Wala kaming choice but to survive the night. May bag So, din sa hanggang loob. tomorrow kami dito I'll check sa na account. ganito. Wait lang. So, Ito. bahala na. Uminom na lang kami. Uminom kami ng Jack Daniels saka Corona. Lamig. Pero kami mga konting ilaw-ilaw. Dito eh. Sobrang dilim dito. Tapos sobrang hangin. Kanina sinita pa nga kami ng sharing dito. Ito hindi naman dahil nagkakita. Dahil lang naman sa pag-park ng kotse, ang fine daw is $300. Medyo mahal yun. Sa peso, it's around mga 13,000 pesos. So, buti na lang hindi kami tinuluyan ng sheriff. Anyway, nakapag-stay pa rin naman kami. Anong oras na? It's It's 11:22 p.m. dito sa Calgary. 11:22 p.m. p.m. Okay, sa 11:22 na dito kami sa loob ng tent. At hindi makatulog. Hindi kami makatulog, as in freezing point yung kamay at paa namin. Kami Kahit may dalawa heater lang. kami, I don't know kung kita. Ayan, heater. Ang liit lang din. Ayan. Sa
try to survive. Pero hindi kaya yung Naka-jacket pa tayo. yung lakas ng hangin. Hindi mo masyadong ramdam yung hangin sa loob, pero yung lamig, kakaiba. Sa last na nasagap namin ng signal na temperature is -3. Pero yung pakiramdam niya parang mga -20 plus eh. Oh. 20 plus yung feeling. Feels like So, hindi kami makatulog dahil sa sobrang lamig. kaya ako nakainuman. Pangtanga lang, Ang pangtanga. winter camping is pang tanga na. First and last na to. Ay, hirap pala matulog na. Winter. Oo naman, kahit naman sa bahay, kita mo, kahit nga may heater tayo, pag malamig ang panahon, talagang hindi rin tayo makatulog kahit gaano kalakas ang heater. Dito pa kaya nag-iisang heater na maliit. Yung masama namin nandun sa kotse, kahit paano may heater sila dun sa kotse. O hindi rin nila kinaya. Ang laki kasi ng tent namin. Supposedly, pang 5 to. Kanina maayos to, naka-arrange na. However, hindi kinaya na mag-ina. Kaya ayun, rescue sila sa kotse. Oo. Kami, yun lang naman, malamig lang sobra talaga yung paa. So, nakatulog naman ako ng konti kanina, siguro around mga 1 hour din. Alam mo, Pero yung feeling ng nagising ka sa sobrang hampas ng hangin. I hope naririnig niyo yung tunog ng hangin sa labas. alam mo yung naantok ka na, pero ayaw mo matulog. Kasi parang, baka pagising namin, bigla na kami dagan na ng mga sunset. So far wala naman kaming puno na katabing mga sobrang taas, so okay lang. Ilan talaga. Ako nagising ako sa sobrang lamig ng paa ko. Hinahanap ko yung winter boots ko. Nasa sasakyan pala. Susuotin ko sana. Yung sasakyan ng nakinabang mo. So wala kami dito sa... Oops. Nalay ka na. So, since wala kayong magawa, we decided na mag-vlog. So Wala lang. titignan namin kung Pang hanggang ano oras pa kami tanggal- tatagal. ano lang, inip. Problema, medyo mahaba pa tong oras na. Haba pa yung gabi. Yeah, tsaka dito kasi by 7 a.m. to 8, madilim pa. Maganda lang dito, tabing highway kami. May, ang dami ko narinig actually na sasakyan na dumadaan sa labas. Eh, kasi pag dinaretso mo to, Papuntang ano na to Red Deer to. Tsaka Rocky Mountain. Hmm. So marami dong nagre-rent. Yung staycation lang. Ayan, para kami mga mumu. Gulat pa kayo? Ako, oo. Nagulat ako siya. Akala ko tulog na tulog ko. So, ito yung tent namin. Tingnan mo. Oh, nanahimik yung hangin. Come and go yung hangin. Oh. Biglang lalakas. Pero mo yung... Kung mapapansin niyo yung dulo. Oh. Alam mo, Nandun parang na. may bagyo. Alam mo yung pakiramdam sa Pilipinas kung may bagyo. Sobrang lakas ng hangin. Kaya dito, ganyan. Ako makakatulog sa ingay, diba? Tapos yung ihi ka pa, ang layo ng CR. Wala na. Talo-talo ng ihi na. May CR dito pero Malayo. Saka, pagka summertime, napakalapit lang ng CR na yan. Siguro lalakad ka lang ng less than 5 minutes. pero pag winter, siguro mga 5 steps mo palang balik ka na sa lab. Yeah, sa ganitong panahon medyo hindi... Basta ha, pangtanga lang po, pangtangang ano lang. Natawag ako kanina sa mga dumadaan ditong forest, yung mga lokal, yung mga Canadian. At nagugulat sila eh. Oh, ano rin ginagawa namin dito? Magkakamping kayo. You're so brave. Actually, hindi kami brave. Tanga lang kami. Yan is accepted lang. So alam mo na bukas, mamaya, board tayong dalawa sa sakyan.
Kinabukasan sigurado tulog kami. Yeah. Yun. So, Tignan namin good luck ulit to us. later. kung Pag-pray nyo kami, anong guys. meron. Na makatulog kami. Hopefully mag-survive naman kami hanggang umaga. So, sa mga next na, ano namin, camping, dadalhin din namin kayo ulit sa mga katanghang gagawin namin. Mga katangahan namin. Yung mga katanghang adventure namin. Good morning. Morning, Saya din. almost 7 a.m. Yeah. So halos wala kaming tulog gabi. Sobra. Kita mo yung maga ng mata. Yung hangin talagang kala mo signal number 4. Pasok talaga sa loob ng tent, sobrang lamig. Tapos yung lamig galing sa ground talagang umaakyat, ramdam na ramdam mo sa katawan. So most of the time nakatutok lang kami dun sa heater kasi sobrang lamig kasi. Pati yung paa mo halos naninigas na. Yeah. Pero may papakita ako sa inyo, guys. Worth it ang view. Look at this naman, no? Gigising ka sa ganitong view. Di ba ang ganda? It's Abraham Lake. Ito yung sikat dito na area na laging dinadayo talaga ng mga tao dito. Kasi pag winter, pwede kang pwede kang mag-stay dito. Bandang tent yata o market talaga super Yeah, tapos matigas na yan, sobra. Kaya ang mga, pwede kang maglakad yan hanggang gitna. Yun nga lang madulas, kagaya kahapon. May naglalaro actually dyan ng ano, yung parang mga go-kart nila na bigla nila pinatatakbo sa lake. Ito sila nag-go. Yeah, pero pag summer din, ang ganda ng tubig na yan. Tortoise, ang kulay blue talaga, as in literal na blue. Super ganda. So yun, pinaalam na namin. Yeah. Ito pala yung tent namin. Yeah. Diba? Sobrang laki niya. Dalawa lang kami. Okay. Bye-bye.